Ang ba mga kalalabs, no? Sobrang sarap ba? Mm. Mm. Sobrang sarap po. Sarap. Sarap ng avocado. Tanim po talaga ito ni Mama. Sa amin po itong avocado mga kalalabs. Yan ang buto niya. Ang laki din. Parang sinlaki ng apple ba? Yan ang buto niya. Laki kasi yung, tingnan nyo, laki ng buto. Parang sinlaki ng apple. Tutubo yan dyan mga kalalabs. Sarap ng avocado. Sarap mga kalalabs ah. Sarap nito ba? Nasa tabi ng kalsada po ako dito mga kalalabs. Gabi na po dito kaya ito yung kalabasan ng kamera pag gabi na ba. Thank you for watching mga kalalabs. Naubos ko talaga mga kalalabs. Sumot na. Ubos na mga kalalabs. Thank you for watching mga kalalabs. Sobrang na-enjoy ako sa aking mukbang ngayon mga kalalabs, no? Ang dami kong nakain ngayon ba? hindi po ako nagpapakita sa camera tuwing kanina yung kumakain ako, nadapadami yung kain ko mga kalalabs. Kasi ba, gutom sa biyahe ba? Aba mga kalalabs, no? Thank you for watching. Salamat sa suporta.